Si Iyo. Natry ko to, ilaload ko dun sa ano. Sabi niya, kung ano daw, sa compressor. Sa multiply. Ay, mo kayo na Yung compressor natin. alam mo, hindi mo na kailangan pilas-pilasin yung mga ballpen. Kaya lang. Wala ka na lang yun. Ipamili mo na lang. Hindi yan. Magiging tayo sabit niyan. Adi. Alam mo ito. Ha? Yan, pinisa. Sabi tayo sa Ano? ako sa rin na Ay, ito ba yung bigay? Paano naman sa dami niya na makakuha na? Sayang naman niya. Kasi isang set. Ten. Alin ba, alin? Bigyan niyo lang sa akin. Bibigay na natin. Dahil ipag-ipan siya. Aba, siya may maglalakawin ako eh. Dalawa lang. Alam mo, pa yung bumelo, sing? Dapat yan. Nung may bumisda sa kapag Pero, Ito po.